Hi guys, welcome back to my channel. Okay, konting business and stock news po muna tayo ngayon. Alright, so ang topic po natin guys, yung isang stock na madalas kong purong na-topic sa channel po natin. Hindi po ako nagkakamali, pangatlong beses ko na po yata na-topic si Dito eh, no po? And bukod pa po yung na-review ko si Dito po, no? So baka pang-apat na po ito, hindi ko po sure. Pero madalas ko po kasi na-feature itong si Dito. Okay, guys, hindi po sa pinag-iinitan ko po si Dito. Kasi po guys, nagbabasa lang po ko ng online news na nire-relay ko po sa inyo. Inuulit ko lang po sa inyo, sinishare ko lang po sa inyo. Galing po yung mga balita na sinasabi ko po sa inyo sa mga online na website na news website po. Sinishare ko lang po sa inyo, nire-relay ko lang po sa inyo. Sila po ang pinag-iinitan si Dito. Sila po ang maraming sinasabi kay Dito. Of course, syempre po, hindi po dahil galit po sila kay Dito, hindi po dahil na pinag-iinitan nila si Dito. Syempre po, concerned lang po sila. May mga nakikita po kasi sila mga bagay na nagiging concerned po sila. So, ang gusto po kasi ng mga, syempre, mga batikan na po ito ng mga journalist po, no, na they are into stock market. Syempre, ang gusto lang po nila, ito pong mga investor po natin, na po, ma-warn lang po sila ng mga risk. Yung risk na meron sa pag nag-invest ka kay Dito, no? Hindi po sa dahil against po tayo kay Dito, no? Ina-warning po natin yung mga tao na wala pa pong shares ng Dito at iniisip po nila baka pwedeng ibodega kasi bumaba ng bumaba. Baka pwede na pong ibodega to at mag-turn around na po yung company po na ito, no? And hindi po tayo hater ng Dito kasi marami po tayong viewers, marami po tayong mga kaibigan na meron pong shares po dito at naipit po dito. Syempre po nagpe-pray po tayo, umaasa po tayo, nagpe-pray po natin na sana po makabawi na po kagad itong si Dito. Kasi maganda po pag nakabawi po si Dito, yung mga nakaibigan po natin naipit, eh makabawi rin po sila. Kasi po guys, lahat po tayo dito, magkakapatid po tayo sa investing po, magkakapatid po tayo. Gusto po natin lahat tayo, kumikita po tayo. At si lahat po tayo, magkakapatid po tayo. Pinagbuklod-buklod po tayo ng ating pagiging mukhang pera. Yun po ang brotherhood po nito. Brotherhood ng mga mukhang pera. Lahat po tayo for our family. Gusto po natin lahat, kumita po tayo ng maganda. At gusto po natin, mga kaibigan po natin, hindi po sila maipit sa Dito. And gusto ko lang pong i-share po sa inyo, may kaibigan po ako, no? Na-meet ko po, kahapon lang po, no? Na-meet ko po yung kaibigan ko po. Eh natuwa po siya kasi na I think a few months ago nagdi-discuss po kami about stocks and hindi ko po alam marami po pala siyang stock nandito and na-discuss ko po na medyo maraming utang si Dito, parang medyo risky ganyan ganyan. So nag-exit po siya sa Dito Telecommunity, no? And ang kagandahan po doon, nag-exit po yata siya sa price point na 18 pesos per share. Imagine that, 18 pesos per share. Hindi po ko sigurado kung yun po ang peak price ni Dito. Pero nadali niya yung peak eh. So tuwang-tuwa ako para sa kanya. And then nung naintindihan niya yung risk, binenta niya po at 18, nag-exit siya at 18. Ang ganda po ng tinubo po niya, ang laki ng tinubo niya. At hindi po siya naipit kasi dire-diretso na pong bumagsak ito pong si Dito. Kaya po ngayon, yung kaibigan ko pong ito, very very avid na po siya nag-aaral ng fundamental analysis para po, no, of course, mabawasan yung mga ganitong risk, maintindihan niya yung mga risk at maging maganda po yung kanyang investing future. Very very happy po tayo. Lahat po tayo dito guys, nagtutulungan lang po tayo dito para wala po sa ating malugi, no? Of course, kung may mga nakikita rin po kayong pagkakamali ko, i-warning nyo rin po ako para hindi rin po ako malugi, no? Huwag nyo po sarili ninyo information. I-warn nyo rin po si Kuya John. Well, anyways, punta na po tayo sa balita. Ang daming kwento ng Kuya John. Unahin na po natin yung quarterly report. Ayan. So, very very good news naman po, no? Kung titingnan po natin, yung revenues po ay umangat naman po, no? From 3 billion po nung first half of 2022. Of course po, no, kasi syempre nagumpisa po to na walang revenue, bagong-bago po to. Napaka baby po talaga ni Dito, no? Kaya talagang maliit lang po talaga ang revenue sales po niyan, 3 billion. For its size, for being the third telco in the Philippines, ang liit po ng 3 billion. Pero of course, no, first half po ng 2023, almost 5 billion na po. Ang laking improvement na po, no? Halos double. So we are very
very, very happy. At we wish dito all the success kasi syempre pag naging third telco po ito, of course, for us na consumers, makakabuti po sa atin na consumers na may third player, no? Magkakaroon ng balance of the force. At gaganda po yung mga prices po, magaganda yung mga service po ng mga telco po na yan. Hindi po masyado lalaki yung ulo nila. Syempre kasi may third na company po, no? And then another good news po na napansin po natin, yung losses po. First half of 2022, 15 billion po ang losses ni Dito Telecommunity, and na-reduce na po nila po, no? Na-reduce na po nila to just 3 billion of losses for the first half of 2023. Ang laking milestone po nito, no? So we are very happy and we commend, no? We commend the management na talagang ginagawa po nilang lahat na magagawa po nila, mo, para maging maganda po ang takbo ni Dito Telecommunity. Kaya lang kung titingnan lang po natin ng konti po, no? Yung total liabilities and capital deficiencies po niya, no? Yung mga liabilities po niya, no? Yung mga kailangan, yung kailangan bayaran. Ayan, so 193 billion from 192 billion, hindi po masyado nag-i-improve. Siyempre kasi talagang ganun eh, baby pa po eh. Nag-uumpisa pa lang po, no? So yung mga losses na ganyan, mga utang-utang na ganyan, eh talagang lumalaki pa po, no? Yung mga liabilities niya, lumolobo pa rin po, no? So yun lang naman po yung bad news, no? Na nakita po natin. Well, anyways, bago ko po ipakita yung susunod na news na hindi po natin gusto, gusto ko po muna ipakita sa inyo yung chart, no? We are standing at 2 pesos, sorry, hindi makita po dito, ha? 2 pesos and 35 cents per share, no? 2 pesos and 35 cents per share. Okay, kasi kailangan nyo po ng context, no? Saan tayo nag-uumpisa? 2 pesos and 35 cents for itong nakakaramang araw. Ito po ang price ni Dito Telecommunity. Ito na po, no? Ito na po yung balita na talagang marami pong journalist ang talagang napakamot ang ulo at hindi po nila ito nagustuhan. Magkasunod na araw po ito. Yung una po is August 15, 2023. Ano po? 1.59 billion common shares ang inissue ni Dito at ibinenta, no, sa isang undisclosed, ang pagkakaintindi ko, no, undisclosed po ang bumili po nito, no, hindi natin kilala kung sino ang bumili po nito, no, and ang hindi po natin nagustuhan po dito, piso per share binenta po lahat po ito. Again, context po, no, 2 pesos po per share pero 1.59 billion shares ang ibinenta at the price of piso per share. This is not a good news po, no? Okay. Next naman po, nung sumunod po na araw, ganun din po ang nangyari. Pero this time, no, ang inissue po nila ay 610 million common shares, no, of the out of its unissued authorized capital stock, no. As a result of the issuance, the total number of issued and outstanding shares of the corporation increased from 15 billion to 16 billion. So dinagdagan po nila ng sumunod na araw, 610 lang naman po, no, na common shares. And again po, ang pagkakaintindi ko po dito, piso per share na naman po nila binenta po ito. So August 15, 1.59 billion, and then the following day, 610 million at the valuation of piso per share. Bakit po? Ito po ang tanong ng marami. Bakit po ito binenta na piso per share? Eh, ang share price po ni Dito CME is 2.35. So ano bang ibig pong sabihin po nito? Kasi may dalawang interpretation po ito eh. Naniniwala ba yung management na piso lang talaga ang value ng stock po nito ngayon? Kasi kung sila, ang management po mismo ang naniniwala na piso lang ang value ng stock po na ito, eh nakakatakot po yun. Siyempre kasi kung piso po yun, no? So ibig sabihin, kung yun talaga yung totoong value niya, eh baka ma-realize po ng mga tao na piso po ito. Baka po dire-diretso itong bumagsak hanggang maging piso. Yun po isang interpretation. Another interpretation po na maaaring mas doon naglilin po talaga ito is kasi po sa dami ng liabilities, no? 193 billion po ang liabilities po, no? Ni Dito CME. Baka po talagang ano?
baka po talagang desperate po no na makakuha po ng ano eh ng additional na ano eh na injection ng cash. Baka kailangan po talaga ng cash ni Dito at napaka-desperate na po na at any price ay pumayag na po sila basta po makapag-inject lang po ng pera at makapag-survive pa po sila ng ilang months at baka po kasi ma-survive po baka survival mode na po ang nangyayari ngayon sa dami po talaga ng liabilities ng company. Baka kailangan talaga i-survive ma-extend yung time na makasurvive yung company to the point na sana umabot na po ito sa break-even point or maging profitable na po sila at maging self-sufficient na po sila at hindi na po nila kailangan ng external na funding, external na capitalization para mabuhay po sila at mag-survive. Baka po doon po mas nagli-lean yung reason po nito. Pero at any rate, kahit alin po sa dalawa po na yon, parang hindi po ganun kaganda. Kaya po marami pong umaarya po talaga nung nababasa ko po sa balita po ito, no? Pero kayo guys, ano po tingin po ninyo dito sa piso po na ito? Kasi magkasunod po na araw po ito at mahigit 2 billion po ito. Inisyo po nila. And piso per share po, no? Ano po masasabi po ninyo? And again, August 15 and August 16 po ito. Tignan natin yung chart ng last 5 days. Ito minsan nakakapagtaka sa market, no? Binenta ng piso per share, pero nung nag-August 16, bakit po parang umangat? Umangat pa yung share price ni Dito CME. Minsan talaga, hindi ko maintindihan kung paano babasahin ang reaction ng market. Well, anyways, hanggang dito lang naman po ang ibabalita ko po sa inyo, no? Pa-share lang naman po ng comment ninyo po sa baba. Ano masasabi po ninyo dito? Salamat po sa pakikinig po ninyo. As always, good night po. God bless. Bye-bye.